Away sa negosyo ang sinisilip na motibo sa pagpapasabog sa isang 12-wheeler truck sa Barangay Calpi, Claveria, Masbate, 1:40 ng madaling araw nitong Biyernes, Hulyo 18. Sa ulat, gumamit ng dinamita ang hindi pa nakikilalang suspect na nagresulta sa pagkawasak ng unahang bahagi ng naturang sasakyan. Ayon kay Police Captain Maria Dolores Sabenya, kilala ring negosyante sa lugar ang may-ari ng truck. Hindi rin inaalis ng PNP ang posibilidad na kagagawan ito ng rebeldeng grupo. There's some possibilities lang naman para at least makita namin kung ano yung mga possibilities na pwede namin tutukan, which is in business rivalry or CTGs. But knowingly that the Brias Island is insurgents, hindi naman sabing insurgents free, but wala na po kaming nare-receive ng mga information regarding with the CTG. So most probably tutok namin doon sa business rivalry yung cause ng incident. Sa ngayon, patuloy pa ang ginagawang investigasyon ng PNP. Nasa part pa rin po siya ng Barangay Calpe at inaantay pa po namin yung Provincial Explosive Unit na mag-post-blast investigation proper so that malaman talaga namin kung anong bomba ang ginamit doon sa pagpasabog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.